Good morning guys, welcome ulit dito sa ating channel. And today pag-usapan natin ang volume control ventilation at kung paano mag-set ng initial setting pag may pasyente kayo na kailangan i-ventilate sa volume control. So ang volume control dito sa Hamilton ventilator ay itong open close parenthesis na S plus CMV positive, no? So ito lang ang i-click ninyo and i-confirm, and then sa controls, ito yung mga parameters na kailangan ninyong iset. First is the tidal volume, second is PEEP, third is yung FiO2, fourth is yung rate, IE ratio, and then the last one is yung flow trigger sensitivity. So ang ituturo ko sa inyo is kung paano iset ang mga parameters na ito isa-isa. Depende kung adult male o adult female ang inyong i-ventilate. And mamaya iano natin yung mga bigger pediatric, kasi may mga pediatric na although preferably bine-ventilate sa pressure control ang mga pediatric, pero may mga bigger pediatric na sometimes gusto ng mga doktor na i-ventilate sila sa volume control modes din. So pero magko-concentrate muna tayo sa mga adult patients kasi most of the times ito ang widely used na mode sa mga adult na pasyente. Itong VCB mode madalas ginagamit ito sa mga adult na sabihin na natin na madaling i-ventilate, hindi mga masyadong komplikadong cases, hindi mga challenging cases, walang mga respiratory diseases. Sabihin na natin na may mga healthy lungs. Kamukha ng kaso ng mga sabihin na natin ng mga post-op lang, o kaya yung mga sabihin natin na may mga head traumas, o kaya mga drug overdose, mga ganun na hindi related sa baga yung kanilang reason bakit sila kailangan i-ventilate. Kumbaga walang diseases yung lungs nila. So as much as preferably okay na sila sa volume control mode. So guys, unahin nating i-discuss ang pagsiset ng tidal volume. Okay? So itong tidal volume, binabase iyan sa ideal body weight ng inyong i-ventilate, mapalalaki o mapababae. So may formula dyan at itatry kong i-post mamaya yung formula. Pero wag na tayo magpaka-toxic kasi pag ang computation niyan is binabase sa height, no? So sige, discuss muna natin. So binabase sa height ang pagko-compute ng ideal body weight kasi ang reason dyan is kahit na gaano ka kabigat, hindi na aapektuhan ng bigat ng isang tao ang size ng baga. So ang sabihin na natin na ang 6 feet na 180 pounds at ang 6 feet na 300 pounds, isa lang ang size baga ng tao na yan. So hindi yan naapektuhan yan kung gaano siya ka-obese. Kahit sabihin na natin na morbidly obese pa rin siya, ang size ng baga ng isang 6 feet na payat at isang 6 feet na malusog is iisa. So ang pagsaset ng tidal volume hindi na binabase sa kilogram body weight, kundi sa ideal body weight niya, kung saan binabase sa height ng isang pasyente, mapalalaki o mapababae. Okay? Yun ang explanation dyan. Pero wag na tayo magpapaka-toxic kasi yung computation na yan sa lalaki, pasok lahat yan sa range na 400 to 600. So sa male patient 600. So kahit anong numbers dyan na isa-set mo is okay sa pasyente. So yung 400, isa-set mo yung mga maliliit na male. Sabihin natin mga 5 feet male na yung mga maliliit na common na height ng isang
pasyente. For example, sa mga Filipinos, di ba, maliliit tayo. So, ang ano ng mga 5 feet to, sabihin na natin na 5'7", nasa 400 to 500. Safe yan. Pero yung mga sabihin na natin na mga 6 feet pataas, you can go to 450 to 600. Ito yung mga sobrang laki na ng mga tao. Kasi ang safe practice ngayon sa pag-ventilate ng pasyente, low tidal volume as much as possible to avoid some barotrauma. So ang 400 na initial setting para sa male is okay. Safe na yan para hindi ka mag-cause ng barotrauma sa isang pasyente. Karaniwan, yung mga common naman ng mga 5'8", 5'9", 5'10", mga 5'11", you can start them at 500. So yan is low tidal volume na sa mga height na yon. So depende na yan sa estimation ninyo. So ang sa male is between 400 to 600. I can say na safe yung numbers na yan. Mamimili lang kayo. Okay? Sa female naman is yung mga maliliit na female, you can go from 300 or 350 initial setting. Then yung mga malalaking babae, you can set it at 400 to 500. Yung mga matatangkad na babae. Okay? So from 300 to 500 sa female, and then 400 to 600 sa male. Huwag na kayong magpaka-toxic pa sa pagko-compute. Ibase nyo na lang dyan sa mga numbers na binigay ko sa inyo. Pasok lahat dyan sa computation ng ideal body weight. Kahit na hindi pasok, I can guarantee you na safe ang mga numbers na yan para sa initial setting ng tidal volume. Okay? So next naman is yung PEEP. So PEEP, as much as possible, is isa-set nyo siya sa 5 kasi to compensate for the anatomical dead space. Okay. Ngayon, kung ang pasyente is may problema, may mga cases ng mga cardiac cases na hindi binibigyan ng PEEP. Pero napakadalang namang ma-encounter no. Mostly sa mga cardiac cases, may mga pasyente na hindi binibigyan ng PEEP. Pero yung mga sabihin na natin na hindi complicated, PEEP of 5 is always a safe number to start them. Okay? So PEEP of 5 just to compensate for the anatomical PEEP. Plus, ito yung, okay, sa punta na tayo sa FiO2. Ang FiO2 naman is you can start above 60. Okay? So madalas ang practice natin is maakyat tayo sa 100. Okay lang din yan. Pero ang gawin niyo is always mag-start na lang kayo sa 60. That is a very high FiO2 na to start with. Tapos iti-tweak nyo na lang kung kailangan pa niya. Depende sa saturation na makikita ninyo. Okay? You can go up to 100. Pero ito ang una-una nyong i-win. So pagkalagay nyo pa lang sa pasyente ninyo, for example, in-start nyo sa 60 and you are saturating 100, ito lagi ang wini-win ninyo by 5. Okay, pero kung in-start nyo sa 100 at okay naman ang kanyang saturation, always win it first. So gawin yung 90 and then 80, 70. Kung okay naman ang kanyang saturation, maintaining to 100, you can stop at 60 and then do an ABG, and then tsaka nyo na lang yung further management kung i-increase nyo ba o i-decrease after the blood gas. Pero ang FiO2 ang una nyong iuwi at ayaw nyong ibabad ang pasyente sa high FiO2. Alright? So yun ang initial setting sa pagsiset ng initial number sa pagsiset ng FiO2. Sa PEEP naman, so pupunta tayo sa PEEP. So itong is sa rate. Ang rate naman is ibabase nyo ito sa normal respiratory rate ng inyong ibe-ventilate. So sa male is sabihin na natin na 12
12 to 20. Pasok yan. Pero ang pinaka-safe number is 14. Yung in between, 14, 15, or 16. And then ABG after an hour. And then i-correct nyo, yun na lang ang inyong ABG by increasing or decreasing your respiratory rate. So ang pinaka-safe number is between 14 to 16. Ako, nag-start ako lagi sa 14. And then, I'll do my ABG. And then, tsaka ako na lang iti-tweak yung setting. Okay? So, depende na yan sa kung ano ang normal respiratory rate ng pasyente. Doon yung ibabase kung ano ang respiratory backup rate nyo sa ventilator. Next ay ang IE ratio. Okay? As much as possible, yung IE ratio ninyo dapat is 1:2. 1:2 ang inyong IE ratio. Pero lagi nyong iti-take note yung inspiratory time ninyo. Okay? Ako, ang inspiratory time ko, hindi na ako nag-go beyond 1.5. Ang inspiratory time ko, this one is dapat 1.2. Yan ang favorite ko number. Tsaka up to 1.5. So kahit anong number dyan, as long na ang IE ratio nyo is 1:2 or longer. Pag sinabi kong longer, what I mean is yung expiratory time ko is longer than 2 seconds. So yan ang mga magagandang numbers. Ang pangit na numbers ay yung sino-shorten ninyo ang inyong expiratory time. Kung hindi naman kailangan. May mga condition na kailangan i-shorten, pero yung mga hindi complicated cases, as much as possible 1:2. Pero iti-take note nyo lagi yung inyong inspiratory time. Kasi once binabago nyo yan, inyong respiratory rate, nagbabago rin yun ang inyong inspiratory time. See? 20, weekly ang aking inspiratory time. Last one, lagi nyong tinitake note. Ideally, dapat 1:2. Ay 1:2 longer. Dapat ang inyong inspiratory time ay inyong IE ratio, pero ang inyong inspiratory time is hindi dapat sobrang tagal. So, halimbawa, 12 lang yung inyong backup rate, 1.67. So, pwede nyo baguhin yan. Gawin nyo, so 12, 1.67. So, sinabi ko sa inyo, hindi na ako lumalampas ng 1.5. So, pwede nyo baguhin. At gawing 1:2.5. Basta ang inyong expiratory time is longer, that is good for the patient. At ang inyong IE ratio is 1:2 to 1:5. Yun lang ang aking personal na numbers, okay? So, kung gusto nyong tularan, nasa inyo na yan. Next ay yung flow trigger. Itong flow trigger naman is ang sensitivity ng pasyente ninyo. So, ibig sabihin, kailangan mag-initiate ng effort ang pasyente nyo ng 5 liters per minute para ma-send siya ng ventilator at magbigay siya ng control mode o kaya yan ng pressure support. So, the higher the number, the less sensitive. So, mas kailangan mag-effort ng pasyente. Mas lalo kailangan niya ng huminga ito yung puwersa ng hinga, ha? So, kailangan mas ma-puwersa yung hinga para ma-sense ng ventilator na nag-e-effort siya, na nagtitrigger ang pasyente mo. So, ang good number dyan is 3. Okay? So, 3:5. Yan ang good number. Pero ako, mas inaano siya sa 3. Ngayon, babaguhin mo na lang yan. Titignan mo kung hindi synchronize ang pasyente, hindi na-sense ng ventilator ang mga effort ng pasyente, then bababaan mo siya para maging mas sensitive siya at ma-sense niya yung mga effort ng pasyente. Okay? So, good numbers dyan sa inspiratory time is 2 to 5 liters per minute na flow trigger. Dalawang klase ang trigger, ha? Merong isa pressure at merong isa naman is flow. So, it happens sa ventilator na to is flow trigger ang kanyang triggering system. So yun guys, ang mga numbers na pwede nyong iset sa pagbe-ventilate ng volume control sa adult patient. So itong mga numbers na to is safe numbers
para hindi kayo makakause ng barotrauma or damage sa baga ng pasyente ninyo, and then ititweak nyo na lang after the after the 1 hour on ventilator ABG ng inyong pasyente. Next time, i-discuss ko ang pressure control naman, and maybe the next after that, i-discuss ko sa inyo naman yung alarms, kung para sa inyong alarms at ano ang mga good numbers safe numbers na isa-set nyo sa mga alarms limits, sa lower and upper limits. Okay, importante din itong mga alarms na dapat sineset niyo, hindi nyo dapat ini-ignore ang mga numbers na to. They play an important part in keeping the safety ng pasyente when you are mechanically ventilating them, to avoid further traumas. So importante na kailangan nyo din, alam nyo din na iset yung mga good numbers, mga correct numbers dito sa inyong mga alarm limits. Okay guys, so yun na muna kasi medyo minamadali ko lang tong video na to. Mag-subscribe na lang kayo please, para sipagin tayo na mag-share ng mga knowledge about respiratory therapy. And pag may mga tanong kayo, iwan nyo na lang sa comment at i-discuss natin pare-pareho. Marami akong kaibigan na magagaling na RT at kung hindi ko alam ang sagot, I will ask them na mag-comment para mabigyan na maturuan na lang kayo ng tamang sagot sa mga tanong ninyo. So thank you for watching guys, and God bless.